sabon kalangasakan. Sayaw na isisikati at nagsasayaw hinibida ng pirmi. Labi na kung nakisi-kisi ang ermanan at namumuna. Hinagdadala hapon na ni Kapitana at hipausaan mga bisita. Ang kananong haniragala at tunda napulong ang malis ka sana at bulitis ka muna at kalat tinuga bayan kamustura at tunda talagang kita napulong ang malis ka sana at bulitis ka muna at kalat tinuga bayan kamustura. Sayang na lumi-lumi ang minulo kung saan pati mga sarayang nasa malite at ulat sa pila na pirmi at ermana at namuna itadala hapon na ni Kapitana nang hipausaan mga bisita ang kanalong haliradala at tunada Napanis ka sana at bilis pamunta at kalat tiruna umayang-bayang postura at tula daw kita namulog napanis ka sana at bilis pamunta at kalat tiruna umayang-bayang postura. Sibuyas tanglanay ay sa batas kamatis sibuyas tanglanay anis na bay ay namuna ulubos na ay sa batas kamatis sibuyas tanglanay ay sa batas kamatis sibuyas tanglanay anis na bay ay namuna ulubos na. Alright, damo nga salamat Honorable Senior Councilor Polly Bagro Jr. Likewise, ang iyong partner and Representative and Emir Mining Development Corporation Engineer Girly Ugrinen. Okay, damo nga salamat hadto nga iyong koratsa number. Okay, this time darap kapuntak kung anda ako at nakatunan
usay nga daraga ang ako niging ako nan kurog-kurog ang ako namatin o tuhod daraman kapulubang kumutan ka ako ang nakanto na habutahan sa yawan mamigod na permi at hindi kinitaan ay hindi nasayaw ayun pa kadaman sayaw ang minudo puso hanggang sayaw na para mag-enjoy ka bisan kunting taan balon una kwarta basta palipay dapat walang problema iandam lang paninigagala irananay tatay bisan kung kalanasan ka Alright! Thank you so much, Dr. Andres Pagapatan Jr. and Presidente Hanana ESO Campuses, Hanaton Province, Hanisrin Samar. Likewise, to the Honorable Vice Mayor Veronica Cabacaba Ramirez. Alright, buhay ng mga kasangkayan, antes kita magpadayon, sayaw ka isa-isang pagkala masigala managduma ang pagkikiman singin na karisyung ipadayon na ay mahulipan kita inuwasikala di man palamin mahal mong baliya anong chicharon kung aman di ba
Alright, damo nga salamat. Honorable Kagawad Cesar Pruel, ang barangay Mayana. Sugod man ang iya ginado, ang head han MPDO, Ma'am Ninita Eclio. Thank you so much. Alright, thank you so much, Attorney Alan Contado. Likewise, Honorable Councilor Antonia Cablao. Ginahangyo naton, ito naton mga bisita, naton mga board members, Congressman Nonoy Libanan, may ada namon kimpreparar ang LGU Giwan.
Councilor Aldo Season. Likewise to the Honorable Kagawad Marlene Deganio, Han Kasuguran, ang amo ang representante, Han Verom Chera Geosciences Incorporated. Damo nga salamat. Alright, sundan. May pugsong laginihan magmurang ituhalawan. Ang ilaw, umulan magmurang hagwan ang agin sa prating congressman. Alala, itsahin mga pamuruta. Kung tiri matapos, sumigang ni hapagana. Ay naman madinig, masunod na magmumurat sa pastilan. Bisan magmura ay pamalan, ay papayuman. Alala, sa himangan mamurutan. Kung tiri matapos, sumigang ni hapagana. Ay naman madinig, masunod na magmumurat sa pastilan. Bisan magmura ay pamalan, ay papayuman. Mr. Togay Tag, our visitor all the way from Turkey. And likewise, the Honorable Councilor Antonia Cabral. Okay, damo nga salamat hadto nga iyo ang minuto number. Bisa di
damo nga salamat. Pag-inaman, pagsayang ito. Puro titik ang ng bulugan, karinig
Chairman Roderick Santos ng Barangay Bitaugan. Sugaman ini partner ngadakan Madam Delfina Parales. Okay? Thank you so much sa tunga iyo.